Okay guys, papakinggan natin acoustics ng Echo. Ang ganda. Nabana ako ha. Minsan lang natin itong may experience kuya, kaya sulitin natin pagkabata natin. Alam ko nainggit ka, gumaya ka, ako nainggit ka. Gumaya ka. Nainggit ka eh, alam ko yung tsura yun eh. Hello? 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 Ang galing. Jay! Hoy! Ang galing. Parang nasa simbahan lang na ano. Tin, nainggit ka, gumaya ka.